Good day from CBK. So for today, ang i-unbox natin ay ang ACO Mini Air Purifier. Ang ACO Air Purifier ay makakatulong na mag-improve ang quality ng hangin sa ating mga tahanan at ma-ensure na fresh at odor-free ang ambience. Ang ACO Mini Air Purifier ay good for 14 to 24 cubic meter. Ito ay 43 watts at may bigat na 5 kg. Ito po ang function switches ng ACO Mini Air Purifier. Ang kagandahan dito, soft touch na siya. Meron ditong power button, fan speed, timer, child lock, at reset na mag-i-indicate na kailangan na nating palitan ang HEPA filter at kailangan na nating linisan ang free filter. Again, para sa healthy and fresh air, order na ng ACO Mini Air Purifier dito sa Coban Cat Hardware. Stay safe!